ako sa ano, patugtog ni Daddy. Saxophone. Ang aga-aga nakaganyan ng tugtugan. Anyway, good morning guys. Bababa na ako para masimulan na natin ang trabaho today. Happy Monday! Hi! Merienda! Sarap oh. Sarap! Kain kayo. Ito, hot sauce. Kaya na kayo. This is how you... Siyempre yung ano sa akin. Meron akong veggies. Ay nako, ayaw pa magsikain. Tawagan ko si Tito. Let's go! Kuha sila ng merienda. Yohoy! Veggies. Aray ko. Sakit ng ano ko, sinikmura ako ah. Ba't kaya? Ibig sabihin lang yan, kailangan mo talaga magpamerienda. Merienda. Ito lang sa akin. Kain tayo! Ayan, dumating na yung aking ano guys, coffee maker na binili. Ito na lang iakyat ko kasi itong box magagamit pa namin sa mga ano, sa mga shipments. Yan. So, ito na siya. Papadali ng ating pagkakape. Tapos yung ano pala, sabay silang dumating eh. Itong food processor. Kasi gagawa ako ng chicken nuggets. Mag-homemade na lang kami. Yan. Tapos yung ibang pwede pang i-process na food. Pwede na, homemade. So, very tita ang mga purchases natin lately. More on ano, sa Baler. Good morning. Bango ng buong bahay. Ang sarap mag-ano. Sarap gumising tapos kape talaga yung bubungad sa iyo. Freshly roasted. Roasted. Freshly brewed coffee. Bininyagan ko na agad yung sorry sa bedroom voice ko guys. Ayan, bininyagan ko agad yung dineliver kahapon na coffee maker. Ka-enjoy. Ano ba naman itong camera na to? Laging ano, nakakalimutan kong ilabas lagi. Kasi nung dito pa si mama mo, wala na sila doon ng mga mag kasi nababasag daw. Kaya binaba ko na yung hinapit ko dito sa taas. Pagkakit naman dito ni Pon yung pagbaba, bitbitin niya naman ang isa. Ito, kung hindi ko tinatakpan, walang matitira. Ikaw ante ah. Okay. Onion steak na may konting pork. Sarap. Ayan. Pork steak guys for our lunch. Gusto ko kasi maraming ano. Onion. White onion. Napakasarap nito. Ayan. Bango. Sana ko mapasok yung ano, yung amoy sa camera niya. Tibay din pala ng buhay na itong ano, no? Ang tawag dyan, bihon? Pansit. Pansit-pansitan, buhok. Tagal na yan, mag-isang taon na ata yan. Na. 1 minute. Para lahat ng nan niya, singit-singit niya. Ito din, no? Tibay. Yung 1,000, mother of 1,000 yung tatag dito. Oh, si Shani yun ah. Iyak. Shani! Sumigawin. Taga-bukid lang. Ayan, dito na yung pick up ng ating DHL. Bunso! Tulog at si Bunso. 4 na boxes. 2 going to Norway. Tapos yung 2 pupuntang Canada. Kay Sis Ina. May mga nag-walk-in dito kanina guys umaga. Mga trans na ata yun. Chin kasi nilaki ng mga boobs. Pero ang gaganda nila. Ang puputi. Diyos ko. Ano yun? Diane Pills. Sa harap pa namin ano. Naghubad. Naloka ako. Yung bonggang-bongga. Ginanon nila yung ano yung top nila. Naka-nipple tape lang na ano. Sabi ko, sana all. Ang lulusog ng dibdib eh. Wala pa kasi tayo. Kaya nga eh. Kaya namili sila ng mga ano ni Dayan, ng mga damit. Ang bagay kay ano, yung sinadya sa picture. Ayan. Tapos yung ibang pre-love ko guys, nilagay ko dito. Pero hindi ko pa nagagamit. Yung mga mga binili ko ng mga pang-aura sana. Sabi nila. Meron pa.
May baba ako. Ayan, pwede kayo mag-walk-in dito, guys. Ayan yung mga dayan damit. Tapos papalagyan pa namin doon ng isa para ito sa ilalim na lang. Yan. Pwede mag-walk-in, magsukat-sukat, pakipagchikahan sa akin. Chika-chika tayo, coffee-coffee tayo, ganun. Yes naman. Orders. Order na kayo, guys. Ito, orderin nyo na rin to si Lucas. Napakakulit eh. Diyos ko. Sino mabibili na ito? Buy one, take one ko na. Wala yung ka-take. Good morning. Kain tayo, guys. Nagluto ako ng... Ay, nako. Kalimutan ko na namang ilabas tong camera kanina. Ay, kagabi. Moist. Sopas. Low carb sopas. Walang ano yan. Walang macaroni. Chicken, cabbage, tapos dahon ng garlic. Ayun lang. Tapos Nestle cream yung ginamit ko para safe sa low carb diet natin. Nakakainis! Talaga. And then, ginawa ni auntie na chicken nuggets. Kain tayo. Kaya nyo na yan. Ma-foggy yung vlog natin. Of course, black coffee. Hello guys! Good afternoon. Kakatapos ko na pag-edit ng ating vlog. Kung ano lang meron ako na i-vlog last week. Ayan, inedit ko na kasi on Monday, isuuwi na naman kaming probinsya. Ayan, kasi papaano ko si Mother Dear, general check-up ko. Doon na rin, pati si Daddy, sasabay ko na. Sabay na sila ni Mamang pa-general check-up. At tumataas ang presyo ng Mama. Paano yung pagkain doon? Laging gata. Alam mo yun? Kasi sila lang ni Papa sa diba? Sa probinsya. Puro sila ng mga gata-gata. Halos everyday ata nila yung pagluto ng gatang ulam. Eh, si Mama, alam niyo naman, syempre, Bicolano talaga, mahilig sa gata. Napaparami din yung Konsumo. Yung konsumo ng kanin, lalo. Bawal na yun sa kanya. Pinagbawal na yun dati ng doktor niya dito eh. So, ayun. Ilang araw na sunod-sunod siyang nahihilo. Nag-ano si Papa na ipa-check up niyo na tong nanay niyo. Kaya ayun, uwi kaming probinsya na muna. Baka sumama yung mga sila, yung mga batang maliliit. Yan, kasi para madalaw nila yung lola nila. Yan, kasi ayoko muna pabalikin si Mama dito sa Maynila. Para doon na sila, fresh air. So kami nalang pupunta doon para may rason din kami makauwi, diba? Ng probinsya. So, yun. And then, follow-up check-up din kasi ni, nakalimutan ko. Dapat last week pala. Last Monday. Follow-up check-up ni... Anong palong aso, Daddy? Si Choco. Kasi na yun. Sinimula na yung chemotherapy niya. And ang good news naman doon is, nag-respond siya sa first chemo niya. Which is, ayun nga, lumiit na yung bukol sa niya, sa toy-toy niya. And then, bumalik na yung gana niya ulit sa pagkain. So, kaya need naming umuwi. Dapat ngayong Sabado, kaso may mga order pa kineme. Ganyan niya kapag nagbabala kaming nagbabala kaming umuwi ng probinsya. Saka naman sunod-sunod yung umu-order kineme. Kaya sabi ko, i-take mo muna yan eh. Kasi sayang eh. So, tatapusin niya lang yung mga bookings niya, order niya hanggang Sunday, tapos Monday kami pupuntang Nueva Ecija, uuwi. So, yun lang. Kaya in-edit ko na. And then, baka on Sunday is tayo pupunta sa sa Rizal. Kasi meron nag-schedule itong grupo ng campers. Mga ka-campers. Ka-camping mate. Camping mate. Sila Joy, sila Mitzi. Sayang nga si Ann hindi nakakasama. Layo na kasi ni Ann. Si Ma'am si Aunt Klutz nyo, unlike no nandito pa sila sa sa Maynila, 'di ba? Anytime na gusto namin pumunta sa kanila, kahit na madaling araw pa yan, kapag nag-trip yan si Ana, uy, inom tayo, ganyan-ganyan, catch up, ganyan-ganyan, pupunta agad kami. Pero ngayon, ang layo na kasi nasa Novaliches. So, ang hirap na nilang puntahan. So, minsan nagtatampo na nga sila. Sige, kayo lang lagi nakikita, parang ganyan. Nakalimutan nyo na ako.
Pero busy din naman kasi siya eh. Kaya pagka minsan nga, pagka ano sa group chat, is yun. Sorry, hayaan mo. Pasasaan ba't madadalaw ka ulit namin dyan sa ano, sa hacienda mo, sa iyong mansyon. Diba? Nakakamiss din naman. So, yan. Kambing mode guys. Tapos nagluto ako ng beef with broccoli. Yung alamanan. So, na perfect ko din. Yung kain tayo. Beef garlic spinach for today guys. Ano nagbabaw sa'yo, Gutin? Pinalimutan ka na naman. Pasaway yung mga tito na yan eh, no? Pasaway? Di ka binaba? Wawa mo nung Gutin na yan, uy. Sanay pa naman ito baba. Everyday. Ikaw na lang kasi. Kaya mo naman ata. Bumalik ka na lang. Na. Sino yan? Kinakaulay siya si Teresa. Ar! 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 Huwag na! Aray ko. Hala ka, oy! Patay kayo dyan. Yari kayo dyan si Kalbo. Good morning guys, happy Sunday. We're off to Tanay Rizal. May pupuntahan lang kami doon na kainan. O diba, nakaisip ang lola mo. Hindi, pinlano na namin yun last week pa kasi nila Joy, ni Mitzi, ganyan. Kasi hindi na nasundan yung camping namin, diba? Eh may gusto silang itry na na kainan sa Rizal na maagang nagbubukas. Kaya yun, doon tayo papunta ngayon. Time check, 5:48 AM. Maaga kaming gumising para maaga tayo makarating doon at yung hangin, yung view ang habol natin doon para presko pa. Kami lang, wala si Chris kasi gising pa nga yun eh. Naglalaro pa rin yung batang nakakalipa. Yan. Diretso na kami doon, di na kami dumaan pa kila Joy. Doon na lang kami magkikita mismo sa lugar. Ayan, yung view na mga kinakailangan natin. Tapos Sunday ngayon, ang daming riders din. Mga bike, mga motor. Sunrise na. Dapat pala mas sinagahan pa namin. Pero okay lang yun. Magkakapisa na kami dito kasi ang daming nakapila. Mano-mano yung pagbuburod nila. Ayan, so let's go na. Doon na lang tayo. Ano na dito guys. So, may na-disgrasya na riders. Oh my God. Bilisan nyo. Usi pa kasi mga to no? Sarap naman dito. Yung fog. Sarap magkape sa labas.
Ito na kami guys, dito sa B&K Cafe and Resto sa Tanay, Rizal. Ang daming tao. Sikat to eh. Sa Facebook. Masarap daw kasi yung pagkain dito. And friendly mga staff. So, inaantay na lang namin sila Joy. Ewan ko kung nagsialis na ba yun? Kasi yung usapan is maaga. Kaya maaga kaming gumising. 4:30 na si Daddy, nag-alarm. Tapos 5:12 ata umalis na kami ng Pasay. Ayan. Wala pa sila. Kalurks, burr. Ba na nilamon na ng ulap. Ayan, nakapagpalista na ako guys. Sinatay na lang namin si Lamitsi, si Joy, tsaka si Glenn. Ang daming tao lagi dito. Dinadayo kasi ito. Mga fans. Sikat kasi ito sa Facebook talaga. Kaping-kaping na nga ako. Dito na sila. Ayan, ang aming mga camping mates. Mga campers. Ngayon lang ulit nasundan. Si Glenn, si Mitzi. Kilala nyo na. Tsaka, never mind na to. Wag na yan. Charot. Ay, fairness. Fresh ka ngayon, ha? Wala ka problema. Wala. Yeah! Talaga. Tanggalin mo. Meron. Fresh na fresh siya ngayon, guys. Oh. Compared ng mga unang niya, no? Kasi nakakotse. Press ka, press. Press. Ayan, nag-order na ako ng Kasi sakit na nung tiyan ko. Kasi malamig kasi, di ba, doon sa Malamig na kapag. Oo, ng pag. Binuksan ko nga yung bintahan nasa Kaya, tanga. Parang nakawala sa atin. yeah, nag-hot choco muna ako. And masarap siya, hindi siya ganun katamis. Kaya perfect. Cheat day pala namin. Cheat day ko pala ngayon. Pala yung parang karnaya natin. Nandun sa cheat day ko. Kasi mga to narapunta tayo sa ganyan. Isama naman ako, diba? Kasi bira kami makalabas pa. Sama. Masarap kasi daw dito. Dinadayo ka lang ang dami tao. Puro nagbabike. Puro mga riders. Ano naman tama? Sabi na naman yan, sige, kayo lang lumalabas. Hello, isad mo na naman yan. Sige, kayo lang lumalabas. Eh kasi naman taga-probinsya ka na. Ang hirap mo Mas malayo kasi siya ngayon. Unlike nung nasa Manila siya, anytime talaga na gusto namin siya pupuntahan na. Kasi ang fresh mo talaga ngayon. Ako? Super fresh. Ano yung insert ko? Hindi ganun sila. May bayad. 30 minutes, 5 pesos, 30 minutes. So malakas. Kaya nga ako nakapag walang signal dito kaya pero may may parang piso net. Gano'n. 5 pesos, 30 minutes. Pwede na. Oo, fresh mo ngayon. Dumating na yung Ginamit ko na kagabi syempre. Kaya siguro Ishin lang yan. Ay, si Pragi wala mong kaka. Kain tayo guys. Ayan. Cheat day. Picture. Bato? Oh my God. Grabe yung bangus. Diet kasi yan. Sarap ng bangus, no? Beer milk. Meron yan. Good for ata yan. Good for 4. Yes. Ito, dito ako excited. Yummer. Bigyan ko naman po kayo ng menu. Ah, sige. Bagoong. Miss, asa yung bagoong nito, miss? Asa yung bagoong nito, Ay, yun. Thank you so much. Kain, guys. Kain tayo. Alam nyo, magdinayo lang namin to dito. Sa Sa Tanay. Ito lang ang dinayo namin dito. Grabe guys, sulit yung pagkain dito. Ayan, di ko naubos. Ang dami ng serving eh. Ano? Malat. Take out na lang natin to, masarap tayo. Yeah, may pupuntahan kaming camping site. Visit muna namin. Ayun sila Joy sa sa unahan. 'Di ba? Layo ng dinayo namin para sa breakfast. Mga trip namin minsan din. Pero okay lang kasi minsan lang naman talaga. At madalas nasa bahay tayo ngayon.
balkonahe. Oh my gosh. So cute. Kaya. Yan ang kwarto. 2.5 daw, mga kwarto. May kubo. Balkonahe. Ang cute dito, Jay. Oh. May, may swing. Okay tayo. Swimming. Kaya may swimming pool eh. Kaya maganda. Pwede yung mga kids. Oo. yung sa ano, last time eh. Putik-putik yung pool. 600 yung kubo. Yung kubo. Pwede na rin. Pero, aircon hindi. Wala. Paypay ka. Abaniko. Char. Pwede na rin. Kaso malamok ata pag mag-iinom-inom dyan. Ano? Ka dyan. Pagulong-gulong ka dun. Pagulong-gulong ka dun. Naloka ako. Ang tarik ng ano, ng entrance. Ang hirap ano. Ang hirap bumaba. Ayun, nantay na lang namin sila and then we're going home na. Ganun lang guys, yung ano namin for today, yung not really adventure, parang nag-breakfast lang talaga kami dito sa Tanay. Grabe. Yan. Tapos tumingin ng ano, ng resort nga para sa birthday ni Mitzi on July. So, let's go home na kasi tomorrow babiyahe pa tayo papuntang Nueva Ecija. Antay pa ba natin sila? Syempre. Isa lang naman yung way natin eh. Antayin na lang natin sila. Ayun. Ay, oo, kailangan siguro 4x4 kasi yung ano, 'di ba? Yung nabili nating ano, yung pag ano na doon. Ano? Pag naayos na yung daanan ng sasakyan. Yung paglalagyan natin ng mga dogs. Oh. Kaya we're planning din guys na mag-switch ng ano ng 4x4 para hindi nakatakot pagka mga matatarik na yan. Pero plan pa lang naman. Let's go. We're home na guys. Nakapaghilamos din agad ako at ang hapdi nung ano nung ewan ko ano ba yung pumapasok sa ano kanina, sa mata ko kanina. Anyway, ayun. Yun lang naman ang ganap today. And since Sunday, rest day tayo, hindi na ako nagpabukas ng shop. Pero may mga magpipick up ngayon ng ano, ng mga stocks nila. Nag-restock yung mga district ko. So, si Rico na bahala dun sa baba. Ayan, matutulog muna ulit ako. Gawa ng maaga kami gumising. Ang lakas ng trip kasi. So, see you bukas na lang guys. Wala nang ganap today eh.